this is the master's bedroom. So, dito nagaganap ang mga kaganapan. You know what I mean. Anyway, so itong master's bedroom namin, as much as possible, as you can see, walang mga nakasabit-sabit, hindi kami naglagay ng upuan dito or else tatambayan lang yun ng mga maduduming damit. So, again, we try to keep it neat as tidy as we can possibly do. So, ang natatanging tip na mabibigay ko sa inyo dito is on how you are able to maintain your bed and kung paano siya madaling ligpitin araw-araw. So, we already developed the habit of making our bed after namin gumising. And kala nyo mahirap siyang i-maintain, pero madali lang. So, ang number 1 tip ko para sa inyo ay nandito. So, always tuck the bottom of your blanket. So that, alam nyo yun, pag pumasok kayo sa bed, say, pumasok kayo ganyan. Higa kayo, tulog, magulo, ganyan. So, pag liligpitin nyo siya, hindi nagagalaw yung bottom part. Yung ibabaw lang. Pag niligpit nyo ngayon, tupin nyo lang to, ayusin nyo yung mga kukunan ninyo, and that's it. Sobrang easy. Natutunan ko tong tip na to back when I was working in a hotel. Turo yan sa akin, may isang tita ko doon na housekeeping. So, yun. Dito naman sa area na to are my commonly used jewelries na ginagamit ko pag pumapasok ako sa trabaho ko. So, this one, I recently got this necklace organizer sa AliExpress. And ganun din itong ring and earrings organizer from AliExpress, pati itong tray na to. So, uniform sila na gray. And dito din yung mga pictures ng mga goals namin ni Babe. So, goal namin magkaroon ng ganitong bahay. And first home, natik na namin yan. Next on our goal is to get pregnant. And syempre, ito yung mga pictures namin with our parents and of ourselves. So, this is the first photo that we have nung nagkabalikan na kami. So, it's a great image yan, guys. Dati tronics lang. Nung nakaangat-angat na sa buhay, great image na tayo. And this one may look familiar to you. This is the same sort of roses that I have sa lounge area. But this is a mini version that I keep here in the bedroom. Now, let's talk about the bedside table. So, nandito, mga gamit na usually ginagamit lang namin tuwing gabi. So, this is, again, another Google Home Nest na ginagamit ko as my alarm clock. And this one is our night light. So, maganda siya kasi dinidikit lang siya dito sa pader. Hindi na siya nakaka-consume ng space dito sa bedside table. And, kunyari, sa gabi, madilim, papunta ka ng sala, pwede mo siyang gamitin as flashlight. And this is my Kindle because I try to be, reading stuffs, pero at the moment, hindi ko masyado nagagawa. And dito naman, may maliit lang na cabinet panglagay ng mga kung ano-anong stuffs. And then, on my husband's side naman, dahil mauuhawin siya tuwing gabi, ang mga nandun lang ay water bottle, some tissue, charger niya ng kanyang Apple Watch, and again, the lamp, the night light. And that's it! So, dito naman, mapapansin niyo, meron kaming mga storage na nasa taas. So, nandyan yung mga seasonal items namin. Nandyan yung mga makakapal na blanket, mga pang winter stuffs usually, kasi nga, hindi mo naman siya kailangan ibaba from time to time. So, once in a blue moon lang. And itong mga wardrobes natin, next time na natin ito pag-uusapan. That's it! Hi! Sa mga future guests namin, ito ang inyong magiging guest room at guest bed. So this is a queen size bed and very comfortable. This is our mattress from previously before kami nag-upgrade sa firm mattress sa kabilang kwarto. So this one is a very plush and soft mattress. So mananotice din nyo, talagang hinighlight ko ang aking mga throw pillows kasi I really like it. So I got this one doon sa supplier namin previously sa hotel. So I used to work in a 5-star hotel that specializes in auctioning racing horses. So the most expensive one that we've sold there was around 3.8 million. And meron kaming gift shop doon where we sell this kind of pillows and I really like it. Mahilig ako sa mga pink and as you notice, ayan ang aking pink throw pillow. So originally, the plan for these pillows are to be put in the lounge area sa sofa namin. Pero dahil allergic si Babe sa contents nito, so this throw pillows has
duck feathers sa loob. And allergic si babe dun. So, we just decided to keep it here sa guest room kung saan hindi masyadong pumapasok si babe. And another thing that highlight dito sa guest room is this actual bed. So, this is a gas lift bed. So, underneath this bed frame are storage where we keep the bed sheets, pampalit ng punda. So, nakalagay sila sa box na black boxes from IKEA. Yan. And yung sa mga iban, dito naman yung mga unan, mga punda ng unan, mga pillowcase protector. And dun sa kabila naman yung mga plushie na blankets. So madali lang siyang iangat and madali lang din siyang ibaba. Alam nyo naman, pag nakatira kayo sa apartment or sa maliit na space, you want to maximize whatever you have available. Kaya ganitong klaseng bed yung binili namin para dito sa guest room. And another way of maximizing our space is making sure na nagagamit yung mga bawat corners dito. Like for example, makita nyo dyan sa taas ng aming wardrobe, nandiyan yung mga luggage namin, and then dun sa kabilang kwarto, nandun naman yung mga seasonal stuffs namin. So, yun, maximize lang. You have to maximize whatever you have. May it be space, money, whatever, maximize it. Yeah, kung merong available dyan na bed frame na ganito, gas lift or may storage sa ilalim, might as well get those para magamit nyo ng taguan din. And I hope that you like this video. Every Friday, nag-upload ako ng video. So hopefully, on the next one, makita ko ulit kayo. Hi, babe! So, andito na tayo ngayon sa aking trono, dito sa ensuite. So, ako talaga yung madalas na gumagamit ng area na to kasi as you'd notice, medyo maliit siya. And as I've mentioned earlier, gusto talaga namin meron kami sanang his and hers na ganito. Pero, not yet at this point. So, his and hers toilet na lang muna tayo. So, si James dun sa kabila and dito sa akin. So, dito, as you notice, mas maliit siya. Pero, mas marami siyang mga etche-poreche. Next time na natin i-discuss yan kapag medyo na-ice-ice ko pa ng konti. So, ang ginawa naman namin dito na special is nag-install kami nitong shower curtain. Why? Kasi pag naliligo ako, guys, lumalabas yung katubigan, bumabaha dito sa area na hindi naman dapat puntahan ng tubig. So, we just got this shower curtain and shower curtain rod and stuffs from IKEA. And same thing dito sa anuhan namin, galing dito sa IKEA. And as you would notice, ang tip na mabibigay ko sa inyo dito sa banyo is maglagay kayo ng panglinis. Kasi ako madalas, pag nakita ko madumi na yung shower ko, which is laging ginagamit, nililinis ko na siya. So ayan, meron akong dishwashing liquid, some sponge and brushes para ma-address ko na agad yung mga concerns na dapat kong i-address. And that's it. Bathtub hindi masyadong ginagamit kasi walang time masyado si Inday mag-bathtub. Pero hopefully someday magamit ko siya. Nagamit ko na to, guys. Siguro mga 2 beses pa lang sa talambuhay na nandito kami. Pero ganda siya kasi hindi siya masyadong malaki. Sakto lang siya. Tapos ganyan eh. Relax ka lang. Sandal mo lang yung ulo mo sa pader. Tapos meron kaming ganito. So, pwede mong ilagay dito yung tablet mo or phone mo. Tapos wine, glass of wine. And then, yan, chill ka lang, Netflix and chill while you're in the bathtub. Ganda. Sana all. Anyway, so, andito tayo ngayon sa aming main bathroom. Most of the time, my husband and the dogs are the one who uses this area. So, again, ang pinaka-favorite na feature ko dito ay itong mga mirrors na storage. Kasi talaga, guys, kung meron kayong chance na magpa-install ng ganito or kunyari magpapatayo kayo ng bahay, do yourself a favor and install something similar to this. And let's open this one. Sa asawa ko to, kaya konti lang yung mga kung ano-ano. So, yan. Nandito lang yung kanyang mga basic toothbrush. And, yan. Nilagay namin sa tumbler na matching dito sa kanyang pump bottles. And this one is a set from IKEA. Kung saan nakatago ang kanyang mga cotton buds, cottons, mga pangtinga, and more floss, mga pang-cover ulit ng mga funky smell. And trono of my husband. So we try to make it fancy by putting some fake plants and
some wisik-wisik for anti-poop smell and more anti-poop smell. And dito naman sa kabilang storage ay ang mga stocks namin ng mga kung ano-ano. And syempre dahil nga bathroom dito ng mga aso, dito sila naliligo. Andiyan ka ng kanilang mga shampoo. And that's it! And of course, the shower. Medyo malaki rin siya, guys. Ayan, oh. Again, hindi tinipid sa space. Very comfortable gamitin. And that's it for my husband and the dog's bathroom/toilet. Hi everyone! I hope that you like this video. Again, my name is Crystal. Sana nagustuhan niyo tong video na to. Para sa mga susunod pa, don't forget to hit that subscribe button, like this video, and hit that bell para wala kayong ma-miss. I'll see you on the next one. Bye!